sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Good morning mga ka-MB! Grabe naman, ano? It's another Friday morning. Dapat full of good vibes lang tayo mga ka-MB. Medyo na-starstruck ka ata sa, sa aking, wow. Napatulala ka sa akin. Sorry, ang ganda mo kasi Thank you so ngayon. much. Charot lang. Anyway mga ka-MB, good vibes na naman po ang dadalhin natin sa inyong buhay this morning. Kaya sana samahan nyo kami and tumutok lang kayo because we have a lot to share to you this. Thank God it's Friday. Makakasama po ninyo ang nag-iisang Randy Guzman. Kaya nga, sorry na starstruck talaga ako. Thank God, it's Friday. Kaya naku, sabi nga nila kanina, ang bilis ng panahon. Diba? Parang mas mabilis nung hindi ka na niya mahal. Joke lang. ay, sorry. Ayan, di ba? Thank God, it's really the end of the week. Pero marami pa tayong magagawa kahit end of the week na. Meron pa tayong Saturday and Sunday. Marami pa. Kasama niyo pa rin ang dynamic trio na bubuo ng agahan nyo. Ma'am si Shakira Quitera at Padiscarteng Mommy. Magtatapos man ang linggo, hindi naman magtatapos ang dynamic trio sa pagbibigay sa inyo ng happiness at inspirasyon tuwing umaga. Makakasama nyo naman ang inyong gentle giant, Charles Limon. At kung gumagamit tayo ng TV para panoorin ang dynamic trio, pwede yan. At kung smart TV yan at antena lang ang gamit, pwede talaga yan kasi ipipihit lang natin yung antena para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman, na kakabit ng Digibox, scan nyo lang po yung channel number nyo ha para mahanap nyo kami either the GNN channel or the Highland TV channel. And depende po ang channel number sa inyong lokasyon. Pero sa mga kagaya ko po na mahilig lamang mag-cellphone o kaya ayaw pang manood ng TV, ayaw bumangon kasi ang lamig-lamig kaya ang sarap matulog, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon. So kailangan nyo lamang yan i-search, i-like, subscribe, follow, and hit that notification button para lagi po kayong ma-notify. And also, we have our YouTube channel which is RNG Luzon. Same live lang po ito. And pwede nyo kaming ano ba yan? Nasabit ka na. Sino bang number? Di ba? Kaya yan, kaya Number. yan. Number 7 o 10. 10. Ganun yung paniniwala nating mga Pilipino, Tumahimik diba? ka na lang, please. Umasa. Anyway, yung sinasabi ko nga, ano ba yan? Wag nyo kasi akong inaalala kung di daw kayo babalik. Ayan, meron kaming YouTube, Twitter, meron kaming Twitter, TikTok, and Instagram, which is RNG Luzon. So, i-follow nyo na lahat yan para stay updated kayo sa amin. RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Oh, ano yung number 10? Tago natin sa ano? Letter J. Letrang Okay, Juliet. sige. Bago natin maalala lang yung mga yan, alalahanin muna natin kung ano po ang ating magiging lagay ng panahon ngayong umaga po ng Hunyo 22, 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, tuloy-tuloy pa rin pong iihip ang easterlies mula po sa Pacific Ocean na magdadala po ng pagulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Pero kaninang umaga po ay may namuong low pressure area or kahapon to, na low pressure area dito po sa west of Calapan City, Oriental Mindoro, 185 kilometers
west of Calapan, Mindoro, kung saan ito pong grupo ng mga kaulapan na to ay naging low pressure area kaninang umaga. Pero ayon po sa Pag-asa, maliit po ang tsansang maging bagyo ito no, dito po sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at inaasahan daw malaking tsansa na baka malusaw din itong low pressure area na ito. Pero so far, the rest of the country will experience po ng magandang panahon except po dito sa Kalayaan Islands at dito po sa Palawan kung saan nandito po ngayon yung low pressure area, no? So hindi po sila makakaranas ngayon ng magandang panahon, but the rest of Northern Luzon, Central Luzon, Southern Luzon, Bicol region ay inaasahan po ang magandang panahon ngayong umagang ito. Same with Visayas and Mindanao. So magdala lang tayo ng payong if ever na merong mga localized thunderstorms pagdating po ng tanghali o hapon. So ang pinakamababang temperaturang naitala po kaninang umaga ay umabot po tayo ng 17.5 degrees Celsius at inaasahan po natin itong iinit sa 24.6 degrees Celsius. Yan. Parang mainit na. Mainit. Kasi kanina itong si Elera, sabi niya, Mommy, it's so hot. Ay, wow. It's so warm. Correction, it's so warm, anak. Warm diba? lang. Oo. Oo nga, kasi it's not true. Your mom is not hot. Ay, Oo. sorry. Pero warm na warm ang pagtanggap natin, Morning Barkada, because the Philippine passport rank as the 80th most powerful passport in the world. O, di ba, pinagsama ko na siya. Alam niyo ba, Morning Barkada, karank natin ang Cape Verde Islands and Uganda for our access to 67 destinations in the world. Di ba, nakakatuwa kasi at least we know that these 67 destinations are available for our Philippine passport holder. And alam niyo ba, Morning Barkada, ang most powerful passport pa rin is si Japan, who has access to 193 destinations. So meanwhile, Singapore and South Korea with visa-exempt status in 192 places trail behind as the second most powerful passport in the world. And this list came from the British consulting firm Henley and Partners, ayan, di ba? At least we know na yung mga mabibisita at dahil kahit pa paano, it's easing already. The COVID-19 is easing already with those people na meron na fully vaccinated na po tayo. Meron po kayong 63 destinations that you can choose from, specifically in Southeast Asia. Kasi nga po, libre or wala namang visa ang pagpunta sa mga country na to. Siyempre, Singapore, Bangkok, Cambodia, marami pa tayong pwedeng mapuntan. Kayo ba? Saan nyo ba? Where is your dream destination abroad? Magdi-dream destination, wala pang ang passport. Pari na nga, nice. Siguro, Japan. Japan din. sa'yo. Ako, Germany siguro. Ay, bakit Europe. Germany? Wala, maganda lang sa Europe. Oo. Germany talaga? Oo. Bakit? Naalala mo ba yung Schindler List? Yun. Diba? Ayan. Ayun, Basta ganon. Ako parang gusto ko sa ano na yun? Emily in Paris. Paris. Ayun, Sana diba? all. The most romantic place in the world, kahit single. Sige, magpunta ka doon. Oo, magpunta ka mag-isa mo doon, di ba? Ayan, sige. Bago po ang lahat, balik naman po tayo dito sa ating lungsod ng Baguio, specifically dito po sa Atok, Benguet, kung saan dito po idinaos ang isang workshop or ito pong Spectrum Photography Workshop dito po sa Atok, Benguet. Ito po ay isinagawa kasama po ang Autism Society of the Philippines. So, lahat po ng mga participants age ranging from 12 to 29 years old, include the person with autism, ay minentor po sila ng mga Baguio photographers at tinuruan po sila kung paano po yung pagkuha ng mga litrato at mapa-improve pa po yung kanilang mga skills in terms of photography. Isa na po dyan yung nagturo yung kaibigan natin na si Neil Ochangco. Dahil isa po siya sa mga nagpunta dyan. And yung mga best photos po na pinicturan ng ating mga Kapatid mga kapatid
ilalabas po itong mga to, 12 participants yung pipiliin, saktong-sakto sa 12 months sa calendar ng 2023. Parang i-feature sa Ay, calendar. 2023. Oo, for 2023. Ayun, Ayan, oo. oo. It's a good, magandang advocate ito, itong advocacy na to. At yun nga po ay tinutulungan pa ng pamahalang lungsod ito pong Autism Society of the Philippines sa iba't iba pa po nitong mga proyekto. Oo, Yan. napakagagaling kaya ng mga nasa actually it's an autism spectrum disorder and medyo late kasi ang diagnosis dito. Bakit? But kasi siya repetitive behavior and interest kasi ang may autism. Oh. But then again sila 'di ba ang gagaling Ang gagaling nila. nila. Oo. And I believe they would really excel into anything kasi nga iba kasi yung disability kasi nila is a special disability where their brain has repetition. So, kung meron na silang nagawang isang pattern, they always do it. Ganun yung pattern nila. Pero, again, ang galing, di ba? Paano kung ang pattern nila is pag-solve ng ganito? Di ba? Malay mo, it's a breakthrough, di ba? Totoo. Oo. Pero thank you so much po. Courtesy lang po sa ating picture. PIA, tama? PIO. PIO. Ayan, Public PIO. Information. Oo, naku, may cute na pumasok dito. Pero isa pang cute, and napaka nakakagalak sa ating mga kalooban. Ito kasing ating mga regional mobile force na mga pulis ay nag-Zumba. Oh. Pero hindi para mag-exercise, hindi para mag-lose ng weight, Saan? pero para makapagbigay ng tulong doon sa ating mga kababayan sa Ifugao. Ayan. So, itong isang youth organization, sinuport ng Regional Mobile Force Battalion. So, may mga kasama din silang mga kabataan, Regional Mobile Force Battalion 15 Yan. to be specific, in Benguet. So, nagkaroon sila ng Zumba for a cause. And lahat ng nakinita or nakalap nila doon or nalikom ay kanila pong dinonate sa ating mga kababayan sa Banawi, Ifugao. Kasi nga naman, 2 times na po silang binahain. Parang kahapon, tinapos, sabi mo nga, di ba? Tinapos na yung yung major mga clearing operations. Pero alam naman natin na kahit clear ng mga daanan, ay ang mga bahay ay labis na naapektuhan as well as yung buhay ng mga tao. So, sana po maging okay lahat dyan sa Banawi, Ifugao. And thank you so much po sa lahat ng nag-e-effort para po makatulong sa ating mga kapwa. Oo, kahit yung pagtulong ngayon sa sarili mo lang muna, no? Oo. Ay, di ba? Hugot. And morning barkada, isa pa. Mamaya makikilala natin ang isang taong motivational speaker at nagtitrending siya ngayon sa TikTok because his form of being a motivational speaker does not just, circle around relationship towards people. Meron din siyang speaks about motivation niya rin on how we deliver or how we look at our faith right now kahit sa gitna ng pandemya. Yun, sige, maganda yan. At mamaya naman kahit merong, ito nga pa rin, tuloy-tuloy pa rin po itong pandemya. Pero isa din po sa mga tumataas ngayon ay ang kaso ng dengue at pati na rin po ang COVID-19. Naku, pag-uusapan po natin region-wide mamaya. Makakasama natin si Nurse Karen Lonogan mula po sa Department of Health Cordillera upang i-explain bakit tumataas na naman ang kaso natin ng COVID-19 and itong dengue because Kalinga declared an outbreak already. From Antique. Kalinga, 3 nang namatay and rising pa. Yung sa mamaya, titignan natin yan sa ating interview. Yan. Oo, kaya naman mga ka-MB, for more good vibes and more information today, tutok lang, huwag kayong alis, magbabalik ang morning Balitaktakan. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa!
coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan para naman po sa ating mga balita ngayong umaga. Good news po para sa mga SMSE dahil para po matulungan ang mga maliliit na negosyo dito sa Hilagang Luzon, isinusulong po nila ngayon ang online loan registration. Ang detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Para sa poultry farm owner na si Aling Regina, nais niyang makapag-loan para mapalago ang negosyo. Malaki po ang naitulong niya po sa akin kasi nakuha ko po yung mga stock ko, nakabili na po ako ng mga ibang kailangan po sa store na pangbenta po. Mas madali raw ang proseso kapag online. Mas okay po sa akin sa online kasi mas madali po kahit nasa bahay, pwede mo nang gawin po yun. Ngayong araw inilunsad ang Rise Up program sa Baguio City. Ito ang kauna-unahang online loan registration para sa mga micro, small and medium enterprises sa Northern Luzon. Kasama ang ilang mga local government unit at mga beneficiaries, pinangunahan ng Small Business Corporation at Department of Trade and Industry ang programa. And we'd like them to get into our loan portal so that they can access easy soft loans. When I say soft loans, the terms are very liberal. Okay, and that they can easily access it via online, our online portal. So I'd like to do that because we'd like to draw in as much as possible the MSMEs from the more, the farther away places so that they could be more included. There'll be greater inclusivity into the mainstream. Ilan sa mga loan programs ay ang tourism loan para sa mga tourism-related establishments, tindahan loan para sa mga sari-sari stores at small-scale groceries at multi-purpose loans. It's very important to support our MSMEs because they constitute 99.9% of all the registered businesses in the country. Okay? And they provide more than 60% of all the employment in the country. But they have very limited prospects for growth. Sa ilalim ng programa, maaaring makapag-loan ng 50,000 hanggang 5 million ang mga MSMEs. Maaari nila itong bayaran buwan-buwan sa loob ng 3 hanggang 5 taon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isinusulong din po dito sa Baguio City ngayon ang bird photography. Isa daw po itong paraan para mahikayat ang ating mga kababayan na protektahan at bigyang halaga ang ating mga ibon. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan.
Isa sa mga kilalang photojournalist ng Baguio si Noli. Lingid sa kaalaman ng marami, swak daw ang lungsod para sa bird photography. Yun, lumipad. Yan, pag lumipad at tanggalin mo na to, tapos sundan mo na. Yan, yan. Yan. Kabilang sa mga natukoy na ibong nakunan ni Noli ay ang mountain shrike, Eurasian tree sparrow, yellow-vented bulbul at brown shrike. Barangay Mirador daw ang best spot para kumuha ng litrato. Gabi lang kasi, kaya, halimbawa, gigising ka ng alas, kasi nakikita mo sa alas 3. Gigising ka ng alas 3. Oo, ganyan. Oo. So, tiyaga, and then, of course, birding equipment. Kasi matataas sila eh. Oo, so, kailangan, yung lens mo, abutin niya yung ibon ng, at least, yung frame, malaki-laki rin siya. Oo. Si Noli ang nanalo sa katatapos lang na Titit Bird Photography Contest. Inorganisa ito ng City Environment Parks Management Office bilang bahagi ng pagdiriwang ng Saleng Festival. So dumapo dun sa, kung saan ko nakunan siya, dumapo dun, tapos tingin lang ganun. Oo. So, nung tumingin siyang pakaliwa, at ang maganda, lalo pang kumapal yung fog. So yung green sa likod, yung trees, yung parang nawala. So puro puti lang siya. So naging yung bird lang, saka yung branch, yung nakunan ko. Ganon ka-importante yung photography, bird photography sa awareness na dapat hayaan lang natin silang wag natin silang anong bang tawag, batuhin or yan. Para sila din we share this earth all living things kaya dapat respetuhin natin yung Oo. Higit 30 taon ng photographer si Noli. Ngunit nitong pandemya niya lamang minahal ang bird photography. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isa na naman po ang kinagigiliwan dito sa Baguio City ang isang robot ng isang restaurant. Kung bakit, alamin sa aking kwento. Hi, here's your meal. Please get your tray. Aliw na aliw si Jomel sa kanyang almusal sa Good Taste Restaurant. Ang nag-serve kasi ay isang robot. Thank you. Bye! Exciting kasi first time na makareceive ako from a robot ng food. So, something na unusual. Bukod sa nakatutuwa ang robot, mas panatag daw siya para sa kanyang kalusugan. In a way, parang precautionary measure given na may pandemic pa. So, may advantage din yung robot in a sense na maiwasan nga yung contamination ng germs. Hi, here's your meal. Please get your tray. Napabilib din dito si Jumil. Thank you. Bye! Ang ganda ng pathfinding niya. Yun yung masasabi ko dyan, maganda lang yung pathfinding niya. Nahanap niya yung table ko, tapos yun. Si Good Taste Robot ang bagong katuwang ng restaurant. Sa libo-libo kasi nilang customers kada araw, halos 100 lamang ang kanilang trabahador. Pag sa peak time po, kasi kumbaga sabay-sabay ang pagpasok ng tao, sabay-sabay din yung paglabas ng pagkain na kailangan i-serve. Hindi naman kasi pinipili yung kung anong gagawin, lalo kung maraming nagtatawag na customer. Kaya yun, laking tulong tong robot na at least tumutulong sa pag-serve. Para malaman ang pagdadalhan ng robot ng in-order na pagkain, itatype lamang ang table number. Meron tong software sensor na siyang nagtuturo sa robot ng direksyon. Tumatabi ito kapag may nakaharang sa daraanan. Kaya nitong tumagal ng 12 to 24 hours at 4 to 6 hours lamang ang charging time. Nawi naman ng pamunuan ng restaurant ang pangamba ng mga trabahador na mawawalan na sila ng trabaho dahil sa Good Taste robot. Ay hindi po, sa kasalukuyan hiring pa po ang Good Taste Restaurant po.
hiring pa rin po. Ang gamit lang po ng robot na ito para at least may katulungan po kami sa mga gawain na hindi po namin makaya, lalo sa maraming tao po. Mayroon mang kamahalan, plano ng restaurant na magdagdag pa ng mas maraming robots na makatutuwang sa pagbibigay serbisyo sa mga customer. Thank you. Bye! Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang ating mga morning balita. Mamayang gabi, alas 6 po ng gabi, tumutok po sa Luzon Headlines sa aming Facebook page at YouTube channel. And also, we have our News Force North Luzon mamayang alas 6:30 sa Highland TV. And mamaya, sino naman po kaya ang makakakwentuhan ng ating rakiterang Mamshi at ang ating gentle giant? Tutok lang magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:35 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At ngayong umaga pag-uusapan po natin ito pong pagtaas ng dalawang binabantayan nating sakit dito po sa Cordillera. Nako, dito po sa Cordillera tumaas po kasi ang kaso ng dengue at COVID-19 na naman. Nako, tumataas itong mga to. Pero ngayong umaga po ating pong pag-uusapan yan. Makakasapa po natin ang head po ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Department of Health Cordillera upang ipaliwanag po sa atin ito pong nangyayaring pagtaas nitong dalawang kaso na ito. Makakasama po natin ngayong umaga si Ma'am Karen Lonogan mula po sa Department of Health Cordillera. Ma'am Karen, good morning po. Yes, good morning Sir Charles and good morning po sa ating lahat na nakikinig po sa ating ngayon. Yan, good morning po ma'am. Ma'am, unahin po natin ito pong kaso ng dengue kasi kahapon po kinumpirma po ni Dr. Edward Tandingan ng Provincial Health Office ng Kalinga na nag-declare na po sila ng dengue outbreak. Kumusta na po ito pong pagtaas ng kaso natin ng dengue here in the region and sino po yung mga namumuro ngayon ng mga probinsya dito po sa pagtaas ng kaso ng dengue po? Yes, no, for the dengue update, lahat pong actually almost all of the provinces right now have increased dengue cases, no? Maliban lang po sa Abra kung saan nakikita po natin yung pagbaba niya. Pero sa mga probinsya po na binabantayan po natin, tama po no, si Kalinga, nandyan po. Pero nanguna po si Apayao, si Ifugao, Kalinga, and then humahabol naman po si Baguio City and Mountain Province. Can we can we know the numbers, ma'am, para po alam natin kung gaano kataas na po yung
cases natin, and in terms of mortality, ilan na po yung naitala natin for the whole region po? Yes, no. So for the province, for the totality no ng mga kaso po natin, meron na po tayong naitatala na 4,487 cases of dengue no. So kabilang dito sa mga nabibilang po natin yung mga tinatawag po natin na suspect dengue cases. So hindi po natin sila sinasabi na confirmed or nakitaan na po sila ng virus ng dengue, pero ang sinasabi po natin dito, sir, is that meron po silang mga simptomas or yung presentation po nila ay katulad ng isang dengue, kaya nabibilang po natin sila. So, para po sa region, meron po tayong 4,487 na kumpara sa kaso po natin last year, same period po, na 1,184. So, this is actually 278% increase, no? Ang pinakamataas nga po na naitala po natin na kaso, doon nanggaling po siya kay Benguet, 1,396. Yung kung titingnan natin yung percent change niya, medyo mababa po, no? 117% increase. Pero kung titingnan po natin kay Apayao na 1,149, no? Mas bababa po siya kay Benguet. As compared po sa last year period po niya na 17 na kaso lang, makikita po natin na yung percent change po niya ay pumapalo po sa 6,658% change as compared to last year's cases. So medyo ang taas nga po. Sa Kalinga naman po, 748 po yung mga kaso nila ngayon kumpara po sa kaso po nila last year na 34 na cases, meron po silang 2,100% increase. Yun po, Bombo Charles, yung mga cases po natin. And for the deaths naman po, meron po tayong 8, no, na naitala this time as of this time. And mostly sa mga ito po ay mga elderly, no. And not much of an elderly, pero may mga may porsyento po of almost ilan ba to? 3 na mga senior citizens. So yun rin po yung binabantayan natin. And kung titingnan po natin sa mga datos po natin, lahat po sila ay mga severe cases, no. So yun. Opo, ma'am. Okay. Yes. Here dito po sa Cordillera, Mama, may sinasabi po sila na 3-year cycle ng dengue. Can you explain to us paano po ito? Parang kasi sinasabi nila every 3 years naturally na tumataas talaga itong kaso ng dengue, and we are on the 3rd year. So paano po ito, ma'am? Yes, no. Well, that was the pattern that we have been seeing, no. Hindi talaga siya naturally that comes that every 3 years, but that was the previous observation, no, that every 3 years may nakikita po tayong pagtaas ng kaso, and that is attributed actually, sir, sa on the 3rd year, since ngayong year na to, nakikita natin pag-increase, grabe, no? Extensive yung mga actions po natin. So in the following year, medyo extensive pa rin po. And nag-wane po siya kasi, no? On the succeeding years. Hence, napapabayaan po natin, kaya nagtataas po yung mga kaso. Kaya yun po yung nakikita po natin na medyo attributable factor when we say that there's a cyclic increase of these cases. Okay, ma'am. Ma'am, aside sa Kalinga, meron pa po bang ibang mga probinsya na nagdeklara na ng dengue outbreak dito po sa Cordillera region, ma'am? So far, yung nabantayan lang po namin was the province of Kalinga, no, for the declaration of an outbreak. But then, yun nga, no, yung sinasabi namin kanina, na medyo nakita nga rin po natin na mataas po talaga yung mga dengue cases ng other areas po.
Okay, ma'am. Ma'am, let's move on dito naman po sa COVID-19 here in Baguio City. Ako, medyo na itatala po natin itong pagtaas ng kaso. How about the other provinces of the Cordillera, ma'am? Tumataas din po ba or wala po tayong nakitaan na pagtaas sa iba't ibang mga parte ng rehiyon natin? Yes, for the COVID-19 naman, generally sa region po natin, tumataas po talaga siya, including po yung mga areas po natin, yung mga provinces, and including Baguio City. Nandiyan po yung mga pagtaas ng mga kaso nila. And kung titingnan po natin, medyo continuous rin yung pagtaas ng kaso ng syudad ng Baguio rin. Oo. Kasi here in Baguio City, ma'am, may nakita po silang clustering. Are we seeing a pattern again of clustering of cases here in the region? And kumusta po yung pagtaas niya? Exponential po ba or are we seeing na tataas pa to in the next few weeks or magpla-plateau na ba to, ma'am? Yes. For the increase of cases, probably yung pinoproject namin dito is still a continuous, especially right now that medyo okay na po yung travel po natin, yung mobility po natin, and by August or by September probably mag-open na rin yung mga schools natin. So there's actually an increase and relationship ng pagtaas ng mga kaso natin with the increase ng mobility natin. So kung titingnan rin po natin, dahil nag-i-increase yung mobility natin, yung mga tao rin po natin, medyo naglalaks na rin po when it comes to the minimum public health standard na pinapatupad natin. So medyo increase pa rin po tayo. For the clusters of cases, yes, hindi lang naman po sa syudad ng Baguio nagkakaroon ng clusters of cases, even to other areas. And kung i-zoom in po natin sa mga clusters of cases natin, most of them are actually coming from those settings, household, and workplaces. So nandun pa rin po yung nakikita po natin. Probably it can be attributed talaga po sa non-compliance of the minimum public health standard. Okay. Now na sinabi niyo po yung close settings na hawaan sa mga sa kaso ng COVID-19, alalahanin po natin, ma'am, that we are preparing for a face-to-face classes this coming August 22. Is it worrisome? Nakakabahala ba na ito pong pagtaas baka maapektuhan po yung ating mga anak sa kanilang pag-face-to-face? Ano po yung nakikita dito ng DOH? Is there a possibility na mag-i-spike pa to if we open our schools for face-to-face po? Yes, no, sir. Yes, that's the projection. There's really an increase of cases, especially that we are now actually welcoming yung mga students po natin, and probably by September mag-open na tayo. But then the good news there is that most of our cases are asymptomatic to mild, And yung healthcare utilization natin, which is the more sensitive indicator na binabantayan po natin when it comes to our COVID response, ang baba pa. Meaning, wala pong masyadong or hindi po na-overwhelm yung ating health system. So, yun po yung isa kasing binabantayan natin. However, with the increase of cases, hindi po natin yan binawalang bahala, tinitingnan pa rin po natin yan, and if we see clusters of cases, still we flag the areas. And with this preparation of opening the schools po, we are still ramping up yung vaccination strategies po natin, kasi nakita po natin how helpful yung mga vaccination strategy when it comes to COVID response. Na kahit po sila ay nagka-COVID, when it comes to the presentation, it's either asymptomatic or mild yung mga presentations po nila. So yun yung gusto natin. Yes po. Oo. Ma'am, kasi ngayon binabantayan po ng Octa Research, ito pong province of Benguet, the only province here in the Cordillera na medyo exponential po yung pagtaas ng kaso ng COVID-19. Can we attribute the increase to the presence of BA 1.12.5 or ano pa po yung nakikita nating dahilan, ma'am? Yes, probably the increase is actually a multifactorial, So it's not only the non-compliance of MPHS, the mobility
But that can also be an attributable factor, yung presence po ng ating mga BA sublineages. Kasi nakikita naman po natin, no, as even to research and even to studies, that these sublineages has actually a more transmissibility factor. So that can affect. And meron nga po tayong kaso dito sa region po natin. But then, those are actually more so medyo parang secondary, no, na mga attributes. And mas nakikita po talaga natin na factor is yung non-compliance. Kasi kahit naman po nandun yung mga sublineages, if we are still practicing washing of our hands, wearing face mask, and at least hindi naman po tayo masyado sa mga closed setting, no? Na nandun pa rin ventilation na nakikita po natin. Then those can actually decrease po yung factor po natin for getting infected. Okay, ma'am. Second to the last question, sinasabi po ng ilang mga health experts that the COVID-19 ay hindi na po mawawala. Pero magiging kwan na lang po ito, I think magiging normal na sipon na lang daw ito or trangkaso na mararamdaman ng bawat isa. Is this a worrisome naman? Hindi naman po natin to kinakabahala, ma'am. Itong pagtataya ng ating mga medical experts po dito sa COVID-19. Kasi kahit magbakuna daw tayo, meron pa rin yung mga kaso ng COVID-19 but hindi na masyadong malala. Katulad nung Delta and then yung mga naunang mga variant, ma'am. Yes, no. May mga points naman yung mga yan, no? And that's what we are actually looking forward into, the endemicity, yung pagiging, ano ba to? We are now living with the COVID-19, parang ganun na scenario. And that's really the direction. And so with the COVID-19 vaccination, no, that we are ramping up, we are hoping that we can actually live with the virus at kung nandito naman siya, at least protektado tayong lahat. And that can only be accomplished if we are all vaccinated, no, and we are getting the booster doses. Kasi nakikita po natin how our immunity would wind up when in a period of time, no, after vaccination po ng mga COVID-19 po sa atin. Okay, ma'am. Ma'am, lastly, your message to the public, message na din po sa mga kababayan natin dito sa Cordillera, dito po sa kaso ng dengue at COVID-19. Go ahead po, ma'am. Yes, no. So for the COVID-19, still po, no, ang mensahe po natin sa ating mga kababayan, magpabakuna po tayo, no? It's our protection. Kung tayo po ay nagpapahalaga po sa buhay po natin, magpabakuna po tayo. Kung tayo po ay nagpapahalaga sa buhay ng mga mahal po natin, magpabakuna po tayo. Kasi pag tayo po ay nahawaan, sila po ay at risk rin po, no? So let's encourage everyone, even ourselves, to get our vaccination and booster doses, no? If nandiyan na po yung time po natin para magpabakuna. Another is that if you're feeling sick, yun nga rin po yung sinasabi natin, no? If you are feeling sick and feeling unwell, please always consult po yung mga medical practitioners po natin. They know better, they can help you, and you will be safe with all their suggestions and recommendations. Same as true with dengue, yun yung nakikita po natin, most of our mortalities or yung deaths po natin ay mga severe cases na nung nakikita po natin. So huwag po nating hayaan na tayo po ay nanghihina na, tayo po ay hindi na medyo nawawalan na po ng dugo bago po tayo magkonsulta sa ating mga health practitioners. Let's protect each other, do our side of encouraging each and everyone to get medical consultation. Yun po, Sir Charles. Okay, with that, ma'am, maraming salamat po, ma'am, sa pagpapaunlak nyo sa amin at mag-ingat po kayo, ma'am, lagi. Yes po, salamat, Sir Charles, and kayo rin po dyan sa office po niya. Thank you po.
Yan po si Ma'am Karen Lonogan, ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit Chief ng Department of Health ukol po sa kaso ng dengue at ng COVID-19. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa milk ng batang 90s, dararating ang ikrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Paul! You are feeling unmotivated and when you're feeling lost at the moment, ito ang ating kailangan ngayong umaga. We have this morning Sir Alec Cuenca and he is one of the most trending motivational speaker. Good morning, Sir Alec. Good morning. Good morning to everyone who's watching here in Morning Balitaktakan and good morning sa inyo, ma'am. Thank you, Sir Alec, for sharing us your time. Sir Alec, we just wanted to start off. When did your passion for motivational speakers started? Was there a drive in this? Yes, definitely. It started with when I was back in high school. I went to this seminar. It was my first time attending a seminar. Or it was just a talk by Mr. Francis Kong. Mr. Francis Kong is a great business leader. And when he spoke, one of the things that I got from his talk was, lahat ng ginagawa mo sa buhay mo will affect your future. And that, I was really inspired. I was really motivated by what he said on that stage. And I said to myself, even nung high school pa lang na, one day I wanted to be like that. Wow. One day I want to speak on a stage and hopefully inspire other people. And so nung pumunta naman ako college, hindi ko naman siya agad nakuha. I actually studied engineering. But then nakita ko nung nag-pandemic na wait lang, ayoko atang mag-engineering or tapusin tong course ko in an online setting. So nag-break ako for 3 months. Wow. Then after nun, I looked at different platforms where I could practice my public speaking skills. And that was my only intention. Sabi ko lang, try ko lang, wala namang mawawala. So nung tinry ko siya, I started my podcast and I started doing TikToks as well. Sabi ko, wala namang gumagawa ng mga, nagsasalita dito, walang nag-educate dito. Karamihan kumakanta, sumasayaw lang. Sabi ko, I'm gonna do this. No one knows me here. I'm gonna practice my public speaking skills on TikTok. And then suddenly one of my videos became viral and nagdire-diretso na from there. Kaya nga, Sir Alex, sa totoo lang, fan mo ako. Isa ako sa mga fan talaga or fans na, when we feel down talaga, isang click lang and somehow, sometimes, it gets you into the momentum. Sir Alec, was there a time, because there was this post that I've read 11 years ago, an 11-year relationship ended. And was this one of those times na you feel unmotivated? And how do you deal with this? Being unmotivated? Of course, just like with any kind of heartbreak, it was a hard moment in my life. It was a hard phase in my life. But
long story short, there was a lot of factors. There was a lot of things that I considered that helped me get out of that phase. But more importantly, I think it was my faith that kind of saved me from that position. My faith in knowing that it will get better. And there are a lot of tips and advice on how to get motivated. But for me, one thing that really Kaya nga, no, Sir Alec, there would be just trying to look at it every single day, trying to take it day by day, and how can I just focus on being present for today, and hopefully tomorrow will take care of itself. And that's what happened. Nagulat na lang ako na nawawala pala yun. Para lang pala siyang panahon na nagbabago-bago rin talaga. So when you're feeling unmotivated, you just give yourself time and space to process it and then let it go. I like that, Sir Alex. Sir Alec, lastly po, how does being a motivational speaker have helped you and changed you and the others like me also na nakikinig, tagapakinig mo? Yes, actually it changed after my first month in after doing the podcast. Mga 50 listens lang yung nakukuha ko noon, konti pa lang yung nakikinig. Tapos someone messaged me, I can't remember his name, but what he said was, Sir Alec, I don't know you, you don't know me, but you saved me tonight. And when I received that message, I just said that this is something that I want to hear over and over again. Yes. And over that course, I said to myself, I need to improve myself. I need to master myself so that I can share with others my experiences and my insights for as long as I could. And I'm so grateful that I have a platform like TikTok and podcast to do what I'm doing right now. And, I can also see that a lot of people that I've inspired are now inspiring other people. Ako naniniwala talaga ako na inspired people inspire other people. Kaya, when you have that capacity to inspire and motivate, go do it kasi you'll change someone's life out there. You'll never know who might hear your message. Right. Tama nga, Sir Alex. Sir Alec, please invite our morning barkada with your podcast and your TikTok accounts. Yan, mga morning kabarkada, maraming salamat sa pakikinig, and I just want to invite all of you, if you want to learn more about different motivational tips, productivity hacks, mental health advice, go listen to my podcast. It's available on Spotify. Just search for Small Talk with Alec Cuenca, or just search me on Instagram, TikTok, Facebook, and YouTube as well. Search for Alec Cuenca, and you'll be able to get access to my content that hopefully it gives you one idea, one thought that can help you with your daily lives. Certainly, Sir Alec. Thank you so much for sharing us your time. And once again, Morning Barkada, let time heal what reasons cannot. And for those that would need a motivation and a boost this, thank God it's Friday, let's watch this. Just because you're a work in progress doesn't mean you're not worth celebrating. Be proud of yourself. You've achieved more than you've expected. I don't know who needs to hear this, but how they treat you is much more important than how much you like them. Never settle for less. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe
Safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Thank God it's Friday! Ayan, maraming salamat po sa lahat ng tumutok ngayong araw dito sa Morning Balitaktakan, and sana po next week ay makasama namin ulit kayo. Pero gusto namin magpasalamat sa lahat po ng nakasama namin simula nung nagsisimula pa lang kami. Isa na po dyan ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course Aldrich Corporation na napakarami kong produkto na pampawi sa mga sakit ng katawan, kasi sabi nga nila, wala nang aw sa Wow! Gusto rin namin magpasalamat sa mga nagbigay ng stars ngayong umaga. Maraming salamat. Keep sending those stars and sharing this. This is really our motivation. Most or some of the motivation that we have every morning na pagpasok. Maraming salamat din sa TG Home Builders, Baguio Country Club, and National Grid Corporation of the Philippines. Pasalamatan din natin ang Batang 90s Milky na sumusuporta sa atin, at Musar Music na nagbibigay ng musical lessons. At huwag natin kakalimutan, kung gusto nyo mong magganap ng adventure ngayong weekend, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. Nakasama nyo ngayong araw, nagbigay ng good vibes all throughout the week, no? Natapos ang isang linggo na puro tayo kulitan, chikahan at kasiyahan. Randy Guzman ang nag-iisang minion in the house. Yes naman. Morning Barkada. Parang merong sumabit. Sorry. Morning Barkada, there's always a reason for us to find happiness. Kaya iiwan namin ang linggong ito, leaving you happiness pa rin araw-araw. Kasama niyong raketera at madiskartang Mamshi Sheki. At nakasama nyo naman po sa diskusyon na tawanan, Charles Limon. At next week, sisimulan natin ulit ang bagong linggo kasama inyong dynamic trio dito lang sa Morning Balitaktakan! Happy weekend!